Hello mga kabayan, magandang umaga po ulit sa ating lahat and welcome back to Bernard Tigabaon YouTube channel. Current events, comparative point of view. Dito nga pala sa Panya, Saudi, malamig na kaya napajakit po. Wala pang alas 6 kasi malamig na yung hangin. Kaya welcome back sa aking channel at sa lahat ng mga viewers ko, sa lahat ng mga subscribers ko, maraming salamat sa inyong suporta. At God bless you all. Sa umagang ito, ang pag-usapan po natin ay bago ka mag-exit, ano ang dapat mong gawin? Yan ang ating pag-usapan. Abangan pagkatapos nito. At yan nga po ang ating usapin. Sa ngayon ay marami pong nag-i-exit o nagpapail ng exit sa kanilang kumpanya dito sa Saudi Arabia at maging din po sa ibang bansa. Ang tanong, ano ang mga dapat mong gawin bago ka mag-exit? Siyempre, unang-una sa lahat ay evaluate mo muna. Evaluate mo muna yung situation kung naaakma ba o timing ba na ikaw ay mag-exit. Bakit mo i-evaluate? Tulad halimbawa ngayon, pandemya ngayon. Kung mag-exit ka, ay tiyak kakaunti lang ang trabaho. In short, pag in-evaluate mo yan, tinitignan mo yung process ng pag-evaluate mo. Mayroon kang advantage, mayroon kang disadvantage. Yan ang dapat mong malaman. Unang-una, pag nag-exit ka, ang advantage mo, magkakaroon ka ng quality time sa iyong pamilya. Walang kokontra dyan, tiyak 100%. Quality time, maibibigay mo na ngayon sa iyong pamilya. At pangalawang advantage, kung may iniisip kang negosyo, ay pwede mong ma-establish sa ngayon kung mag-exit ka. Pero ano naman ngayon ang disadvantage? Siyempre, may disadvantage. Sabihin natin, quality time at quantity time, may ibibigay mo ngayon sa iyong pamilya. Pero ang disadvantage, mawawalan ka ng monthly salary. At ano ang effect sa iyo at sa iyong pamilya kung mawawalan ka ng monthly salary sa ngayon? Dahil pandemya, kasi pag pandemya, kakaunti lang yung oportunidad. Sabihin natin na magtayo ka ng negosyo mo. Siyempre, kakaunti yung customer mo kasi hindi tumatakbo ngayon ang economics, yung negosyo, yung cycle ng negosyo. Sa ngayon, hindi yan tumatakbo. Or tumatakbo man, medyo maliit lang ang kilos. Big sabihin, less income. So yun ang isang disadvantage. At pangalawang disadvantage, kapag nagtayo ka ng negosyo mo, siyempre dahil sabihin natin single proprietorship, ikaw ang may-ari ng negosyong itinayo mo. Mag-umpisa lang tayo sa maliit na negosyo. Umpisan lang natin, halimbawa karinderya. Pag karinderya ang iyong tinayo, siyempre kung mayroon kang 35,000, pwede ka nang mag-umpisa ng iyong karinderya plus yung mga papers mo na pinanlakad mo ng mga mayor's permit mo, mga DTI mo, yung mga Bureau of Fire na mga requirements mo. In short, sa lahat ng mga requirements na process mo. Ngayon, ang disadvantage, ikaw hands-on ka talaga sa negosyo mo. Mas marami kang igugugol na oras sa iyong negosyo. Lahat ng good and bad decisions ay kailangan mong isolve. Yan ang disadvantage. Hindi kagaya dito sa kumpanya ay mayroon kang mga katulong. Kung halimbawa supervisor ka, mayroon ka pa ring superintendent. Yung superintendent may deputy manager pa rin. Yung deputy manager may manager pa rin na kapwa magde-decide kung ano ang dapat gagawin. So yan ang comparison po kapag ikaw ay nagtayo ng business mo sa ngayon. Yun ang disadvantage. At kapag na-evaluate mo na yun, siyempre nakita mo yung advantage saka disadvantage ng iyong pag-exit. Siyempre, ngayon, kung gusto mo pa rin ipurso yung exit mo, ito ang dapat mong gawin. Ang unang-unang dapat mong gawin, siyempre na-evaluate mo na, nakita mo na yung advantage saka disadvantage, mag-decide ka na ngayon, okay, nag-decide kang mag-exit. Ngayon pa lang, sa buwan ito, kung mag-exit mo, halimbawa after 7 months, siyempre hindi naman basta-basta i-process yan, isasagad talaga yung ikama mo dito sa Saudi Arabia. O umpisa mo nang mag-ipon. Kasi mahirap
mag-exit, ang asahan mo lang eh yung benefits mo lang. Siyempre, mahirap ang mag-exit na ganun. Wala kang madadalang pera. So kailangan, the moment na nagplano kang mag-ipon, kung na-establish mo na sa iyong sarili yung mindset ng mayaman o mindset ng pag-iipon, mas i-double mo ngayon yon. Mas umaksyon ka ngayon para pag uwi mo, tiyak meron kang perang madadala. At syempre, sa mga pera mong dadalhin, kailangan may mission lagi yan. Hindi nawawala yung mission and vision sa perang iyong dadalhin. At ang masasabi ko pang isa na malupit ay kailangan mo talagang mag-focus. Kasi kung anong tinarget mo, mag-focus ka. I-mind tricks mo, yung magkaroon ka ng mind tricks na kung paano mag-ipon talaga ng malaki. Kasi titignan mo talaga in the long run yung iyong pag-iipon, kasi mag-i-exit ka nga. Yan, napaka-importante yan na gawin mo. Yan ang isang masasabi ko kung gusto mo talagang mag-exit. Pangalawa, kailangan matuto kang magtipid. Sa pagtitipid, napaka-importante. Siyempre, paano ka nga makapag-ipon kung yung paggastos mo magarbo naman? Makakapag-ipon ka kung dadagdagan mo yan ng frugal living. Yung lifestyle mo, kung yung lifestyle mo dati medyo magarbo, medyo galante, baguhin mo. Babalik tayo sa focus kasi magpo-focus ka sa iyong pag-exit. Kasi meron lang tayong mga ibang aspeto ng ating buhay kung paano tayo magtipid. Ano ba ang mga ito para makatipid tayo? Siyempre, unang-unang aspeto, pagkain. Yan, sa pagkain, makakatipid ka niyan. Kung tuwing Biyernes ka lumalabas dito sa Saudi na kumain sa labas, abay bawas-bawasan mo na yon kung mag-i-exit ka. Halimbawa, sa isang kain mo, 16. Pwede mo na sigurong gawin ng isang buwan lang yan. Yung 3-16, itago mo na yan. Huwag mo nang gagalawin, iipunin mo na yan. Gagamitin mo yan sa Pilipinas pag nag-exit ka. Kaya pangalawang aspeto ng buhay natin kung saan ka makakapagtipid. Siyempre sa transportation. Sa transportation makakapagtipid ka kung ikaw ay live out. Siyempre live out ka eh. Pag live out ka talaga, kailangan mo yung transportation mo, siyempre allowance yan na kinukuha mo. Dito, karamihan ang transport allowance 500 real. Yung iba kasi, imbis na pang transport lang from camp to site, ang nangyayari na ay maski saan-saan silang napunta, nagagamit po yung gasolina dito. Iwasan natin yon. I-focus natin ulit sa ating pag-uwi kasi nagbalak ka nga mag-exit eh. So, ang ibabudget mo na lang, kampo site. Sabihin natin yan, kalahati yan, maiipon mo. May 250 ka buwan-buwan, times 7 months o kung 8 months. Kung yun ang target mo, di malaki-laki yun. Maiipon mo yan. Kailangan mo gawin yan. Isa yan sa buhay natin na makapagtipid tayo sa transportasyon. Kung hindi ka naman live out, nasa company accommodation ka, walang problema yon. Papasok tayo ngayon dito sa mga personal hygienes. Doon ka na pwedeng makapag-ipon sa mga personal hygienes. Kung mag-i-exit ka, kung ang mga ginagamit mo yung mga mamahaling sabon dito na pampaligo, abay baguhin mo na yung brand mo. Huwag ka na munang bumili ng mga likas papaya, mga glutathione. Kasi yung mga likas papaya, glutathione dito, nasa na yon, mga 11 ang presyo. Dito, bumili ka na lang muna ng mga Dettol. Yung mga Dettol, 3 real meron ka na. O kasi isang buwan, 2. E di meron kang na-save na 17 real. Kaya, pwede yon, gawin mo. Kasi ang target natin dito mag-ipon, dalhin natin uwi. Dadalhin natin pa uwi sa Pilipinas. Okay po. So, napaka-importante yan. At isa pa para makapagtipid ka, titignan mo rin yung mga, alam mo yung mga Colgate mo? Dito kasi siyempre, hindi naman sabihin natin marami tayong pera. Meron tayong pambili.
Kasi yung mga Colgate natin, yung medyo may mga tinatamad na tayong pisain yun para palabasin, ay tatapon na natin, basta bumili na lang tayo. Pwede mong ikat yun. Kung saan medyo marami, ikat mo yun. At pagkatapos mong ikat, dun mo pipisahin, lalabas yun. O, tapos pagkatapos mong magamit yung Colgate mo, lalagyan mo ng masking tape yun or di kaya electrical tape. Kasi dito, construction tayo sa oil and gas eh. Marami yan. I-tape mo yan. Yan, tiyak aabot pa yan ng 1 linggo. Kasi umaga, gabi ka lang naman mag-brush dito. So malaki ang tipid mo doon. So yung matitipid mo, tago mo ulit. Yan, at saka yung shampoo. Alam nyo yung shampoo, marami pa yon. Kaso lang bumibili na agad tayo. Magagamit pa natin yon. Pagkatapos mong gumamit ng shampoo, itaob mo lang yon. Taob mo sa kuan mo. Ginagamit mong tabo. Kasi may tabo tayo dito di ba? Lalagyan ng ating mga sabon, saka mga Colgate, shampoo. Itaob mo lang yon. Para kinabukasan, yun pipisahin mo. Ganun din, magagamit pa ng 1 linggo yan. Nasubukan ko na po yan, kaya sinasabi ko po yan. Isipin natin na mayroon tayong focus. Yung mga matipid mo, lahat itago mo. Para sa long term goal mo, ang long term goal mo ngayon ay yung pag-exit. Okay po, ang mga short goal mo lang ngayon ay yung mga pagtitipid mo para makalikom ka nga ng pera, dagdag sa iyong benefits. Okay po. At isa pang gagawin mo kapag yon nagawa mo na lahat yon na makapagtipid. Kasi dito sa tubig, hindi naman kasi tayo pwedeng magtipid sa tubig kasi yan, dito kasi filtered talaga ang kailangan natin. Kaya hahanapin mo kung saan aspeto pa ng ating buhay kung saan tayo makapagtipid. Siyempre sa snacks, siyempre bawas-bawasan mo na yung snacks mo para makapagtipid ka. Sa mga kape, baguhin mo na yung mga kape mo muna. Huwag mo munang bilhin yung mga mamahaling kape dito. Yung lifestyle mo. Gumamit ka na lang muna ng mga kapeng simple lang. O kung may kape yung kumpanya, yun munang gamitin mo. Para imbis na pambili mo, ipunin mo na lang muna. Balik tayo sa focus sa ating pag-i-exit. Okay po. Yan po. At ang isang gawin mo, ito malupit na gawin mo kasi gusto mong mag-exit, may plano ka na magtayo ng negosyo mo. At kung saan ka, ano pa yung mga plano mo. Gusto mong mag-invest sa mutual fund, UITF. At kung kahit ano pa, ay may plano ka. Kailangan planuhin mo ng malupit na malupit. Kailangan magkaroon ka ng extra income. Kung mayroong offer yung company mo na mga overtime, pasukan mo na lahat yan. But be sure, magbigay ka lang din ng oras para sa Panginoon. Di ho ba? Importante po yung paglalaan natin ng oras sa Panginoon. Kung sa tingin mo ay medyo natitrigger ka pag Friday, instead na pumasok ka, of course, madaling araw, ay kailangan mo nang mag-devotion o sa gabi pa lang ng Huwebes, kailangan mo nang mag-devotion para sa Panginoon. Hingin mo ang kanyang tulong, hingiin mo ang kanyang patnubay. Huwebes, mag-devotion ka at sa Biyernes ng madaling araw bago ka pumasok, mag-devotion ka para makapasok ka ng Biyernes ng matiwasay. Di ho ba? At isa, pwede ka na rin magkaroon ng income. I-try mo ngayon from now on up to 7 months kung balak mong mag-exit, mag-try ka na kung anong pagkakitaan dito sa mga social media. Tulad halimbawa ng vlogging at sa mga e-commerce. Yan lamang ang maire-recommenda ko. Kasi meron akong binabalak na gustong pagkakitaan din balang araw. Tulad halimbawa ng affiliate marketing, binabalak ko po. So pwede mong gawin yan, pwede mo na akong unahan kung yan ang iyong binabalak. O pwede mong gawin yan na pagkakitaan. So sana po ang vlog na ito sa ating lahat ng mga OFW dito man sa Saudi o sa Gulf, nandiyan ka man sa Qatar o nandiyan ka man sa Oman, Kuwait, o kahit saan. Sana po ang vlog na ito ay nakatulong sa inyo. Opo. So yun lamang po ang gusto kong sabihin. At
At kung hindi ka pa nagsusubscribe, mag-subscribe ka na. I-hit mo yung notification bell para lahat ng video ko ay magkaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin, i-share at mag-comment ka. At sa lahat ng mga subscribers ko at viewers ko, maraming salamat. God bless you po. Bernard Gabaon, good morning po sa ating lahat.